ko alam na merong festival ngayon dito. So every year, ginaganap dito tong Healing Agriculture Festival dito sa Jinju. Actually, hindi ko talaga alam na ngayon ginaganap to. Ngayong month na to. So nagulat na lang din ako kasi habang nagbabike nga, bigla ko nakita yung may pinagkakaguluhan dito yung mga tao. So ngayon pala yung Healing Agriculture Festival nila dito. Actually, hindi ko talaga alam kung ano mga meron doon sa booth nila. Ngayon lang talaga ako nakapunta din dito. Tingnan na lang natin kung ano yung mga nandun sa booth. Magandang gabi nyo. Ang galing nung pagkakagawa. So dito naman sa booth na to, tuturuan ka naman gumawa ng candle. Ang galing naman ito. So ito, hindi ako sure kung anong ginagawa nila dito. Napaka-calming nung amoy. Gusto kong kausapin kaya lang baka mag-nosebleed na naman ako eh. Meron silang pinipilahan, hindi ko alam kung ano. Box office, hindi ko alam kung anong pinipilahan nila. Parang gusto kong pumila. Ano kaya yun? Alam ko na kung anong pinipilahan nila. Libreng bulgogi. So meron dito, Pet Industry Hall. Let's see kung ano ang nasa loob. Malamang may mga pets. Look, oh, may horse doon. May horse doon. So dito sa side na to, yung puro mga birds. Ande! May malaking bird doon. Ito ang cute. Cute little bird. I think this is lovebird. Lovebird. Ay, mali ako. It's Quaker parrot. Tinakpan niya. Tinakpan niya ako. Ayan. Pineapple newer. Pineapple. Pineapple na prutas yun. May bird rin palang pineapple. Palain mo yun. Ay, eto natagpuan ko na yung hinahanap kong lovebird. So, ayan. Lovebird. Oo. Pala ang lovebird. Eh, bakit yung iba, dalawa din naman sila pero hindi sila lovebird? Meron dito corn snake. Corn snake, kaya lang hindi ko na siya makita. Akala ko corn snake, yellow kasi corn. So ayan, nag-enjoy ako sa mga nakita ko dito sa Pet Industry Hall. Iba't ibang hayop yung mga nakita ko, iba't ibang insects. May mga yung mga pangalan nila, yung mga ang dami ng tao. Marami ding mabibili dito sa pa-event nila na to. Okay, so andito naman ako sa Seeds and Life Hall. Ang daming vegetable. Huh? Ay, ano to?
talong to o maliit na kalabasa. Ay, talong to. Alugbati ito sa atin. Sabi ko na, it's eggplant. Kulay yellow na. Yellow na eggplant. So, ito yung nakita ko kanina sa ano, ibang ano siya ng bell pepper. Iba-iba din siyang kulay. Bell pepper. Iba-iba kasi ng shape yung mga bell pepper. So, dito naman tayo sa Smart Agriculture Hall. So, hindi rin ako sure kung anong mga makikita ko dito. Smart daw eh. Baka maging smart ako dito. Okay. Alam ko na kung ano meron dito sa Smart Agriculture Hall na to. So, dito pinapakita yung modern technology for agriculture. Kasi syempre dito sa kanila sa South Korea, 'di ba, 4 seasons. So, lumalamig, umiinit, nag-i-snow. Kaya ito yung technology na ginagawa nila para makapag-produce pa rin or makapagtanim. So, meron silang pa-effect ng ganyan. So, yung bata doon sa loob, ayan, oh. So, parang siya yung namimitas niyan. Oh, 'di ba? Parang nandun siya mismo sa farm. Labas na ako sa hall na to. Punta naman tayo sa ibang hall. Okay, so dito naman tayo sa Green Food Hall. So, dito naman sa hall na to is puro foods. Gusto ko to, gutom na ako, may mga food tasting dito. Mabubusog ako dito. Yung mga ganito, nakahain lang talaga siya dyan. Pwede mo siya tikman na lang siya if ever gusto mo. Let's see. Chips eh. Yeah. Lasang chips. Baka chips kasi siya, diba? So, it's a very nice experience na makapunta din dito sa mga ganitong event. Kasi makikita mo dito yung iba't iba talaga mga traditional foods, mga medicinal herbs, mga kung ano-anong mga product nila talaga. So, ito na yung pagkakataon na matikman mo ng libre. Dito ako pipila kasi milk to milk. Nila. Ano? Milk. Ah, hindi. Yogurt siya. Yogurt. It's a yogurt. Masarap. Lasa siyang yogurt. Merong hotdogs dito. Akala ko may pa-free taste din ng hotdogs. Binibili pala. Doon muna tayo sa mga free taste para hindi nabibilhin, di ba? Meron naman kasing free. Meron na naman silang pinagkakaguluhan dito. Ah, ito. Siya. Tea. So, mas maganda matikman ko din to eh. Kahit na hindi ko ganun kagusto ang lasa. At least natikman ko siya. Ayan, nakakuha na ako. Umuusok-usok pa siya. Yung lasa niya, lasa siyang tea, syempre. Pero, okay naman, not bad. Ayan, nag-yogurt ako, tapos ngayon nag-tea. O, kumusta naman ang tiyan ko mamaya nito? Meron pa sila doon ibang pinagkakaguluhan. Gusto ko rin siyang itry. Itry lang natin, itry para yung mga, gusto ko kasing matikman talaga yung mga product nila dito. Basinida. Ito pala is salgukso ang tawag dito. So, ito yung Korean noodle na gawa siya sa rice. Masarap siya. Ito hindi ko sure kung itatry ko to kasi mga ginger. Parang mahalang to. Try natin. Actually, mas ano to, mas malasa to kaysa dun sa una kong natikman natin. Busog na ako ah. Marami pa akong titikman.
May pahani dito. Gusto kong itry. Gusto ko siyang tikman. Hindi niya ako nakikita. Ito siya. Oh. Titikman ko na siya. Ito siya. Parang hindi ko din bet yung lasa niya. Pero siguro healthy kasi ito eh. This is scam or persimmon. Nabusog na ako sa mga free taste dito. Ayan, may mga kainan din sila dito. Actually, wala to. Ginawa lang to para doon sa event talaga dito. Ayan, tapos na yung event. Sana nagustuhan nyo yung mga nakita nyo dito sa agriculture festival nila dito sa Jinju. Punta naman tayo sa aking tambayan! Hello guys, I want to show you my tambayan. So ito siya paggabi. After ng pagbabike, ayan, tambay-tambay muna dito. Kapag na-homesick ako, dito ako pumupunta. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on baby, let it go. Make me fine again. So ito, magkabilaan yung tulay. Ito, tulay ito dito. Nakakatuwa siyang pagmasdan kasi nag-iiba-iba yung kulay niya. Dun sa kabila, another tulay. Dun sa tulay na yon, para rin siyang rainbow kasi nagpapalit-palit din yung kulay niya. Guys, gusto kong ipakilala sa inyo si Socorro. Ito si Socorro. Siya yung mahal kong si Socorro. So, nung bago ako dito sa South Korea, kasama ko na to, nabili ko na to si Socorro. Yung Socorro came from South Korea. South Korea. Socorro. So, kaya Socorro ang binigay kong name sa kanya. So guys, pagka gusto nyo makakita ng magandang view, magandang lugar, tambay lang din kayo sa channel ko. It's time to go home na mga kagora. We'll see you again next time for another Gora. Bye-bye!